Hello po! Thank you for watching my video. Sana nagustuhan po ninyo ang recipe po natin for today. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na po kayo at huwag niyo pong kalimutan na i-turn on ang notification bell. At huwag na rin po natin kalimutan na mag-like, mag-comment at basahin po ang description box sa ibaba. Tuloy-tuloy lang po kayong sumubaybay sa aking channel. Marami pa po tayong lulutuin na masasarap na recipes. Thank you and bye-bye!